Good day, masayang buhay sa inyong lahat at welcome sa bago na naman nating concept na matututunan ngayong araw para sa Science 8 second quarter. Ngayong linggo, matututunan natin ang mga bagay tungkol sa typhoon. Paano ba ito nabubuo at papaano ito nawawala? At papaano nakakaapekto ang land masses at ocean or bodies of water sa kanya. So, ngayon, ang ating MELT 13 ay explain how typhoon develops and how it is affected by land masses and bodies of water. According to the Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, there are about 20 tropical cyclones enter in the Philippine area of responsibility each year. We have to be knowledgeable about tropical cyclones if we want to prevent the loss of more lives. So how do we define a typhoon? Tropical cyclone or typhoon, also called bagyo in our country, is an intense circular storm that originates over warm tropical oceans and is characterized by low atmospheric pressure, high winds, and heavy rains. This picture shows a super typhoon as viewed from up above on the Earth. A typhoon looks the same, only smaller. See the clouds in a spiral arrangement? They are being blown by winds in a counterclockwise direction. In a super typhoon, the wind speed is greater than 220 kilometers per hour. Ano nga ba ang pagkakaiba ng mga terminologies tulad ng hurricane, cyclone, at typhoon? Siguro nakikinig nyo na yan sa iba't ibang mga bansa at bakit iba-iba sila ng tawag. Actually, sila ay pare-parehas na bagyo. Nga lang, magkakaiba sila depende kung saan sila nabuo. Halimbawa, ang tropical cyclone, tinatawag natin siyang tropical cyclone when the weather disturbance is formed in South Pacific. Kung mapapansin natin, naandito siya sa Southern Hemisphere o nasa ilalim ng South Pacific o ng Pacific. And then, ang typhoon naman ay ginagamit kapag ang isang cyclone ay nabuo sa northwestern part of Pacific Ocean o sa hilagang kanluran ng Pacific Ocean. At kapag naman nabuo ang isang weather disturbance sa hilagang silangan o sa northeastern Pacific at sa Atlantic Ocean, ito ay tinatawag na hurricane. Kapag ang hurricane ay nabuo at nag-cross sa Pacific Ocean at nakarating siya sa northwestern part ng Pacific, ito ay tatawagin ng bagyo o typhoon. Meron tayong tinatawag na tropical cyclone categories at public storm warning signal. Ano nga ba ang pagkakaiba nilang dalawa? Una, ang tropical cyclone categories ay kategorya ng bagyo kung gaano ito kalakas. Halimbawa, ang categories bilang tropical depression ay kailangan merong maximum wind speed na 64 kilometers per hour at para tawagin na tropical storm, kailangan ang maximum speed niya ay 118 km per hour. At para naman tawagin na isang typhoon, ang isang weather disturbance, kinakailangan na ang kanyang lakas ay umaabot ng 220 km per hour at kapag naman mas mataas pa rito, ito ay tatawagin ng super typhoon. Ngayon, ano naman ang pagkakaiba nito sa public storm warning signal? Ang PSWS ay isineset ng PAGASA para naman malaman natin kung anong signal number sa isang particular na lugar. Halimbawa, ang signal number 1 ay dapat may wind or hangin
na hindi lalampas ng 60 kilometers per hour at tatagal ito ng 36 hours. Samantalang ang signal number 2 naman ay merong hangin mula 61 km per hour hanggang 120 km per hour na maaaring i-expect sa loob ng 24 hours. Ang signal number 3 naman ay mula 121 km per hour hanggang 170 km per hour sa loob ng 18 oras. Ngayon, meron na tayong tinatawag na signal number 4 at signal number 5. Ang signal number 4 ay merong hanging 170 kilometers per hour hanggang 220 kilometers per hour na tumatagal hanggang 12 oras. At ang pinakamalakas at ang pinakamataas na signal na warning signal para sa atin dito sa Pilipinas ay signal number 5 na may bilis o may hangin na more than 200 kilometers per hour sa loob ng 12 oras. Kung matatandaan natin, noong 2013, nung bagyong Yolanda, naging category ito na super typhoon at nakapagtaas ng public storm warning signal number 5 sa ilang mga lugar. Gayon din noong nakaraang taon, noong 2020, nung ang Typhoon Rolly o Super Typhoon Rolly ay tumama sa Southern Luzon at sa ibang parte pa. Ano naman ang ibig sabihin ng Philippine Area of Responsibility? Philippine Area of Responsibility o PAR is the smallest and innermost monitoring domain whose boundary is closest to the Philippine Islands. Ito yung boundary natin para malaman natin kung ang isang bagyo ay bibigyan na natin ng pangalan o hindi. Itong boundary na ito ay sinet ng Pag-asa upang bigyang pansin ang isang bagyo kapag pumasok na ito sa ating teritoryo. Kapag pumasok na ang bagyo sa ating PAR, ito ay binibigyan na ng pangalan ng Pag-asa. Kapag ang isang bagyo ay pumasok sa PAR, maaaring ilang oras o ilang araw na lang ay magkakaroon na ito ng direktong epekto sa ating bansa. Kaya kung mapapansin natin, dito sa Philippine Area of Responsibility, mas malaking part sa bandang kanan o silangan ng Pilipinas ang Philippine Area of Responsibility. Bakit? Dahil kung mapapansin natin, ang bagyo ay malimit nagsisimula sa Pacific Ocean. Kaya mas malaki ang parte ng PAR sa bandang silangan ng ating bansa ay upang mabigyang pagkakataon ang mga tao na makapaghanda habang malayo pa ang bagyo. Yun ang dahilan kung bakit mas lamang o mas malaki ang Philippine Area of Responsibility sa bandang silangan sapagkat ang mga bagyo ay parati o malimit na nagmumula sa Pacific Ocean. Kagaya nga ng nasabi ko kanina, ang mga bagyo ay binibigyan na natin ng pangalan kapag ang mga ito ay pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Ngayong taon, ano-ano ba mga pangalan ng bagyo? So, kung ang bagyo ay pumasok, ang unang bagyo na papasok ay papangalan ng Auring, ang sumunod naman ay Bising, Krising, Dante, Emong, Pabian, Goryo, hanggang sa mga sumusunod at ang pinakahuli ay Zoraida. Ano naman ang ibig sabihin ng auxiliary list? Ito ay ginagamit, ang mga pangalang ito ay ginagamit kapag ang mga bagyo ay nag-exceed na sa alphabet. Ibig sabihin, sobrang dami ng bagyo, kaya nag-exceed na ito hanggang letter Z. So, uulit ito at papangalanan muli ang bagyo na letter A. So, halimbawa, kapag ang bagyo ay Zoraida na ang pangalan niya, at meron pang dumating na panibagong bagyo, ito ay papangalanan ng Alakdan. Ang ibig sabihin nito, sa loob ng isang taon ay higit sa 25 na bagyo ang pumasok sa ating bansa. Dito tayo gagamit ng mga auxiliary names na galing sa Pag-asa. So kapag ang isang bagyo
ay pumasok na sa ating Philippine Area of Responsibility, i-expect na natin na ang mga pangalan na ito ay lalabas. Kung mapapansin nyo rin, ang pangalan ng bagyo ay nasa alphabetical order. Malalaman natin kung pang-ilan ng bagyo ang pumasok sa Pilipinas sa pamamagitan ng unang letra ng kanilang mga pangalan. Now, under what conditions do tropical cyclones form? Papaano ba ang isang bagyo ay nabubuo? Kung mapapansin natin sa ating mga larawan, ito ang mga typhoon track ng Typhoon Rolly, Ulysses at Tonyo. So papaano ba nabubuo ang isang tropical cyclone? Tropical cyclones need water vapor in order to form. Which is better source of water vapor? Land masses or oceans? The answer is very obvious, mga bata. But not all of the ocean can provide water vapor. Where do you think would evaporation be the greatest? Near the equator or away from the equator? Of course, kapag mas malapit tayo sa equator, mas mataas ang rate ng evaporation ng karagatan. So, ibig sabihin, mas malakas o mas mataas ang tsansa na tayo ay magkakaroon ng bagyo kapag mas malapit tayo sa equator. Tropical cyclones require warm ocean waters to be able to develop. According to the scientists, the temperature of the ocean must be 26.5 degrees Celsius or greater para masabi natin na warm ang isang ocean at kaya niya makapag-produce ng isang bagyo. From the maps, you can see that tropical cyclones generally move in a northwest direction. The reason is because there are large-scale winds that push the tropical cyclones in that direction. Now, the question is, papaano ba nakakaapekto ang bodies of water at ang land masses sa isang bagyo? Tatandaan natin na kapag ang bagyo ay nasa karagatan, mas lumalakas siya sapagkat ito ay nag-gain ng mas malakas na enerhiya sa pamamagitan ng mga water vapor at sa pamamagitan ng init ng karagatan. Ngayon, kapag ang isang bagyo ay magsimulang tumama sa isang kalupaan o land masses, ito ay nagsisimulang humina sapagkat napuputol ang koneksyon nito sa karagatan at hindi na nakakakuha pa ng water vapor o ng tubig. Pagtama nito sa kalupaan, katulad ng kabundukan, ito ay nakakapagpahina sa isang bagyo. Kaya kung mapapansin natin sa mga nagdaang bagyo, kapag tumama ang mga bagyo sa kalupaan, ito ay humihina at nagdi-dissipate o nawawala. Ito ang dahilan kung bakit humihina ang bagyo kapag tumatama ito sa mga bulubundukin kagaya ng Sierra Madre. These are the parts of a typhoon. So, ang isang typhoon ay binubuo ng eye o ang mata ng bagyo, eye wall, inner bands, and outer bands. Ang eye of the typhoon ay tinatawag din na sentro o ang technical term sa kanya ay tinatawag na vortex. Kailangan nating tandaan na sa mata ng bagyo ay walang hangin at sobrang kalmado. Kaya mag-iingat tayo kapag biglang nawala ang hangin sa gitna ng isang bagyo. Maaaring tayo ay nasa gitna o nasa eye ng isang bagyo. Ano naman ang eye wall? Ang eye wall ang parte ng bagyo kung saan may pinakamalakas na hangin. Halimbawa, pag sinabi ng isang weather forecaster na ang bagyong paparating ay merong 220 kilometers per hour na wind speed, ibig sabihin ito'y tumutukoy sa speed o sa bilis ng hangin sa eye wall. So kaya nakakatakot na daanan ka ng mata ng bagyo dahil dadaan ka sa eye wall kung saan ito ang pinakamalakas na parte o hangin
na meron sa isang bagyo. Ang mga bands naman ay tinatawag na inner and outer bands. So, ito ay maaari nating ma-experience kapag malayo pa ang isang bagyo at ito yung mga pabugso-bugso ng hangin. So, ito yung mga outer and inner bands na clouds ng isang bagyo. Kapag dinisect natin ang isang bagyo, ganito ang kanyang magiging itsura. Gusto ko ring bigyang diin na noong grade 7 kayo, nalaman ninyo na ang hangin ay gumagalaw mula high pressure papuntang low pressure area. In connection with this, mga bata, since ang eye of the typhoon or vortex ay may pinakamababang pressure sa loob ng isang bagyo, lahat ng hangin ay papuntang mata. Maraming salamat sa inyo pong panonood at nawa ay meron kayo uling natutunan ngayong araw na ito. Thank you everyone and keep safe. Please subscribe and do not forget to hit the notification bell para sa mga susunod nating lessons. God bless!